Good morning po mga kaibigan. Ito muli ang iyong kaibigan na si Fox Hunter para sa ating uh, uh, farming tips. Medyo 5 days na hindi pa tayo nakapag-vlog. <coughs> Madami po tayong uh, inasikaso sa office mga strategies kung anong gagawin sa survival ng uh, ating uh, kumpanya para sa COVID-19. So, nandito tayo ngayon sa ating uh, uh, munting taniman. Dinalaw natin yung mga tanim natin. Uh, five days na silang nakalagay dito sa bed. Okay, bago tayo magpatuloy, uh, sa mga hindi pa nag-subscribe, uh, maaari pong uh, pindutin niyo yung uh, pula, yung subscribe button, tsaka yung notification bell, para ma-update po kayo sa mga susunod pa nating video. Sa pagkakataong ito, gusto nating tingnan yung uh, kumustahin yung anong lagay ng mga 5 days old natin tanim. So makita natin, uh, masisigla sila. Okay naman yung uh, medyo nakahinga sila ng maluwag. Yan. Although, hindi masyado yung growth, pero okay naman. Ma nakahinga sila ng maluwag. Ah. So, ang gusto kong i-feature sa inyo ngayon, is uh, ito, umuunang-una yung comparison natin. Ito yung pinagsabay. Ito yung D5 talaga. <coughs> nakakuha na sila ng buwelo ito yun na yung stage na ano na sila nakabuwelo na sila so magkoconcentrate na lang ito sa growth tapos na yung medyo na bago sila sa bago nilang tahanan tapos na yung kung baga sa atin is kung nalipat tayo sa ibang lugar is may pamamahay ganon din yung tanim so tapos na sila sa stage na yon ngayon, nakabuelo na sila for growth. Compare natin dito sa 4 days. Yan. Talagang namamahay pa sila. Pero ito, nakabuelo na sila. Ready, ready na sa uh, breakthrough ng kanilang growth. Okay. Isa pang feature na gusto kong ipakita ngayon is yung makita nyo itong sa gilid dito sa dalawang bed yan merong ibang tanim na nakatanim bukod dun sa spinach 5 days na rin dito actually this is 10 days mula nung bago tayo nagtanim ng spinach pagkatapos pagkatapos ng bed nagpunla uh, o oh, nagtanim tayo dito ng binhi ng beans dito sa gilid ng oh, uh, feeds mismo so makikita natin ito na yung growth nila from seedlings yung pag natin 10 days na to yan doon sila oh these are 10 days old pagyubins so mga 3 days pa lalagyan natin na ito ng 3 ris para meron silang kakapitan habang sa ibaba meron tayong spinach ang tawag po dito is intercropping pwede pong pagsabay yung crop ng beans and then yung sa leafy vegetables naman sa baba last time nabanggit ko na kapag tayo nag-uumpisa ng uh, uh, organic garden marami tayong may experience na hindi maganda katulad nito tingnan nyo dito payat may damage sa kabila namang dahon niya is healthy ito, yung ganitong sistema pangkaraniwan na kapag tayo nag-uumpis ang patabain mo ng ating lupa ito yung indication na kurang ang taba ng lupa So, kailangan pa natin maglagay dyan ng mga uh, organic matters, uh, mga puno sa carbon, at saka iba pang uh, uh, pataba na kakailanganin ng ating tanim. Kung compare mo dito, ito siguro natsambahan niya yung soil na maganda. So, healthy yung kanyang uh, dahon, pareho o yun pero ito sa isa yun tabing maganda yung kabila yung kabila naman is hindi healthy uh, ganon din dito yung isa yung sa kabila is uh, hindi maganda pero ito okay naman yan. so yan mapapansin natin ganon talaga kapag sa expect natin na kapag ito na nalagyan na natin ng mga organic materials ah uh, yung mga materials na punong-puno ng carbon, potassium, uh, nitrogen. Yan expect natin na sa next crop natin, magi-improve yung ating uh, growth ng ating tanim. Hindi na ganito. Although okay pa rin pero mas maganda kung ma-maximum natin, ma-maximize natin yung uh, growth nila. Okay, balik tayo sa intercropping. Yung intercropping kasi, dito natin mamamaximize yung space. Para walang masayang. Lahat ng pinaghirapan nating patabayin lupa ay pakikinabangan natin. So, pwede na tayong magtanim sa gilid na hindi na abot ng uh, na abot na matamnan ng uh, leafy vegetables. Pwede na tayong uh, magtanim dito ng mga cucumber, uh, string beans, uh, sweet peas. Ayan. Ito yung mga sahog-sahog natin sa ating kusina. Ayan. Okay. So, ganun sila ngayon. Andiyan sila. Oh dito sa paligid naman natin ang ating taniman uh, marami din tayong mga makikita rito yan, may mga puno may mga yan, puno ng mangga kape at saka meron tayong puno ng saging nagpupuso na yung ating uh, saging Okay, yan yung ating saging. Yung saging kasi is source ng potassium. Kaya meron tayong tanim dito para halimbawa yun, nag, uh, nagpupuso na yung saging doon. Kapag na-harvest natin yung saging, yung trunks niya, ginagawa natin abono. Yan. Gagawin natin siyang fertilizer. Yung trunks. Pagkatapos natin kunin yung kanyang Uh, bunga, yung trunks niya, oh, di walang masasayang. So, lahat yan is uh, uh, nasa uh, pagmamanage kung paano uh, walang masasayang sa ating paligid at wala tayong uh, ibabasura. Okay, balik tayo sa bed. Yan, na, uh, uh, piniprepare pa natin yung isang sa nating bed. Bali, dalawa yan. Ang next, ito uh, dito naman, uh, itatay naman natin dito is yung pechay. Uh, mamayang hapon, magpupunla tayo ng pechay. Tamang tama, after 15 days, pwede tayo maglipat ng pechay dito. Okay, naalala niya si Alokbate. Yan na siya, si Alokbate. Nakababad pa rin. Hindi natin maharap na may transfer por na uh, may mga dahon na So dito muna hanggang dito muna ngayong uh, umaga ng linggo at uh, abangan ang susunod nating uh, uh, vlog para naman sa seedling preparation siguro mamayang hapon doon sa ating terrace. Yung terrace natin ay ginawa nating nursery, wala tayong nursery, hindi pa natin maharap magpatayo ng nursery. So, for the meantime, doon muna tayo sa ating terrace. Thank you very much at uh, sana po ay huwag magsawa na manood sa ating mga videos. At uh, ulitin ko, yung mga hindi pa nag-subscribe, mag-subscribe lang po sa ating channel. At uh, Uh, paano ang mga videos natin na naka-upload na sa ating mounting uh, YouTube channel Maraming salamat po Good morning po sa lahat